10 years ng barangay captain sa lugar nila, si Peter. Ang sabi ng mga kababaryo niya, di raw siya natatalo dahil sa pandaraya. Isang manghuhula ang nireklamo sa tanggapan ni Peter. Ang sabi ni Jane, inatake raw sa puso at namatay ang kapatid niya dahil sa masamang hula. Dapat daw na palayasin na sa lugar nila ang manghuhula. Sinabi ko na noon sa kapatid mo na ayaw ko na manghula, pero pinili pa rin niya ako. Sabat ng manghuhula. Kahit na, iyon pa rin ang naging dahilan ng pagkamatay niya. Kaya dapat lang na lumayas ka na rito. Mrs., ikinalulungkot namin ang pagkamatay ng kapatid mo. Pero hindi sapat iyon para ibintang mo sa kanya ang pagkamatay ng kapatid mo. Tutal naman ay hindi na rin natin maibabalik ang buhay niya. Patahimikin na lang natin ang kaluluwa niya. Ang pinakamaganda niyan, huwag na kayong mangahas na magpahula. Inis na umalis sa tanggapan ni Peter si Jane. Paalis na rin sana ang manghuhula nang muli siyang kausapin ni Peter. Manghuhula ka bang talaga? Matagal ko na hong gustong kalimutan ang panghuhula. Napilitan lang ho ako, hindi ko na uli gagawin iyon. Kahit ako ang humiling sa iyo. Hamon ni Peter. Pasensya na ho, Kapitan. Anang manghuhula na nagsimulang humakbang. Ngunit agad na humarang ang isang tauhan ni Kapitan. Hinihiya mo ba si Kapitan? Baka gusto mong tuluyan ka nang mapalayas dito sa barangay natin. Pasensya na, Kapitan. Hindi ko ho mahuhulaan kung ano ang lalabas sa loto. Tanging masamang pangitain lang ang nararamdaman ko at nakikita ko. Bahagyang natawa si Peter. Huwag kang mag-alala. 3 beses na akong nabaril, pero ipinaglihi ako sa pusa, kaya siyam ang buhay ko. Napabuntong hininga ang manghuhula at napilitang ilabas ang mga barahan niya mula sa bitbit na bag. Agad niyang pinapili ng 3 baraha si Peter. Ngunit napailing siya. Anong nakikita mo? Naiinip na tanong ni Peter. Umiwas ka sa buhaya. Iyon ang papatay sa'yo. Iniinsulto mo ba ako? Inisip ni Peter na namimiloso po ang manghuhula dahil madalas na inihahalin tulad sa mga buaya ang ilang corrupt government officials. Hindi, Kapitan. Iyon ang nabasa ko sa kapalaran mo. Hindi napigilan ni Peter ang pagtawa ng malakas. Sinundan iyon ng mga tauhan niya. Panay rin ang pangungutya ng grupo kahit nakaalis na ang manghuhula. Sira ulo pala talaga yung manghuhula na yun. Kap, wala namang ilog o lawa na malapit sa lugar natin. Kung meron man, duda ako na may buwaya. Hindi naman kayo nagpupunta sa zoo o Palawan. Anang tauhan ni Peter. Ang akala siguro ng babaeng yun, makakawala ang mga buwaya sa zoo o crocodile farm kapag dinalaw ninyo. Sabat naman ng isa pang lalaking lalong nagpalakas ng tawanan. Kalimutan ninyo ang walang kwentang manghuhula na yun. Ani Peter, nang sumunod na buwan ay kaarawan ng anak na lalaki ni Peter.
binigyan niya ito ng party sa harap ng bahay kung saan malawak ang espasyo. 2:00 nagsimula ang kasiyahan at pasado 5:00 na natapos. Tuwang-tuwa ang anak ni Peter sa dami ng mga regalong natanggap. Punong-puno ng regalo ang isang picnic table. Kaya tinulungan ni Peter ang anak sa pagbubukas. Junior, tawag ng asawa ni Peter sa bata. Tumatawag ang lola mo sa States. Babatiin ka raw. Kausapin mo muna ang lola mo at magpasalamat ka sa ipinadala niyang regalo. Opo. Naiwang mag-isa sa labas si Peter at ipinagpatuloy ang pagbubukas ng mga regalo. Sinuri niya ang mga kahon ng mga regalo at napansin niya ang isang kahon na maganda ang pagkakabalot. Binasa niya ang card at nanggaling iyon sa nagngangalang Cindy. Inisip ni Peter na kaibigan iyon ng anak o kaya'y kaklase. Ilang sandali lang ay narinig na mag-ina ang pagsabog. Nagmamadali silang lumabas. Nakita nilang naliligo sa sariling dugo si Peter. Wala ng buhay si Peter bago pa makarating sa hospital. Bomba pala ang laman ng kahon at nakapaloob sa isang toy crocodile. Nang mabalitaan iyon ng manghuhula, hindi na niya hinantay na palayasin pa siya sa lugar na iyon. Ngunit hindi na rin nagkalakas na loob ang mga tauhan ni Peter na banggitin pa ang pangyayari. Nagkataon nga lang ba ang sinapit ni Peter o may bisa nga ba ang hula?